Isang mahalagang oportunidad ang nabuksan para sa mga benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program matapos maging kauna-unahang Sustainable Livelihood Program Association ng DSWD Field Office 1 sa Ilocos Region na makakuha ng kontrata sa Bureau of Jail Management and Penology para sa pagsupply ng mga produktong agrikultural. Ang dagupan ng SLP Consumers Cooperative ay ginawaran ng kontratang nagkakahalaga ng 4,186,520 pesos sa ilalim ng negotiated procurement sa GIP-SACA sa pamamagitan ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Regional Convergence Team sa Ilocos Region. Sa cloud ng kasunduan ang regular na pagsusupply ng mga produktong agrikultural sa tatlong pasilidad ng Bjmp sa Pangasinan, ang San Carlos District Jail, Burgos District Jail at Dagupan City Jail. Naitala ang unang pagkuha ng mga produkto noong July 8 at 9, habang inaasahang magpapatuloy ang lingguhang pag-pick up ng mga jail facility sa opisina ng kooperatiba upang makatipid sa gastusin sa transportasyon. Ayon sa DSWD, layunin ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty na maiugnay ang mga community-based organization sa mga institutional market upang mapalawak ang kanilang kabuhayan, kasabay ng pagsusulong ng seguridad sa pagkain at pagbawas sa kahirapan sa rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.